mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at bayanihan. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po, may prostate, may high blood, at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 359.3 noong nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Lorito Lojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po, ano nangyari dito kay Papa mo? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga-Purok, Tubarangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilonero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa, mga month of February na po yung copy na talaga siya. Parang, nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkakagay pa rin siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3. March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result sa kanya para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi na maga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Inanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Korea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao, or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala, no? Nasabi ko, grabe, ang taas ng Korea ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-Korea naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa. Pati yung kapatid mong galing Canada, nurse. Kapatid ko pong nurse na galing Canada. Hindi makapaniwala. Sabi niya, amazing. Opo, sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Korea? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey.
Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka Dok. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Kukuha sana ako ng, ano ba yung request para magpa-prayer. Nag-okay na lang kami. Yep. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo ng mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang binaba ko kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 ko. na lang. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. So yun nga sinasabi ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano, meron tayong ligasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing Four. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong, nung una, talaga pong nagtatubuli ako. Nasabi ko, baka naman hindi naman magagamit si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talagang pasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman. Kahit sana naman nakakapunta, nakakapag-motor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran. Maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing Four, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord, na natulungan po ninyo ang inyong anak, si Mr. Loreto Lohero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing Four na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul, na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niya po ang kanyang buting may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan, Sir? Kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong stopping noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihip ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ko sa isang doktor. Ang konsulta ko kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Hindi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound down.
Pag-ultrasound ko, yung ito, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta lang ako sa isang doktor, specialist oncologist, para hindi tinanong ko po siya kung anong gagawin ko noon. Sabi niya, magpupa daw ng sample at biopsy. Yung pagsabi niya ng biopsy, naisip ko agad na pagbalik nito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat pumunta. Biglang nagkaano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na siya na programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, hindi pinabasik kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng amazing po, at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom mo before dinner. Na 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasya, straight yung tulog ko hanggang umaga. So ano, talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan na, nagtaka nga isa. Dati, nahihirapan ka matulog na straight. Hindi makatulog. Hindi ka matulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan, yung ini-expect ng sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Wala. Nawala na. Yung pag sakit ng pag-ihi mo, wala na wala. Before mag-ihi, at Ang sakit. pagkatapos mag-ihi, sobrang Nung nakainom ka ng amazing for nawala. wala. 2 beses ko lang uminom 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Wala nang Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag lunch time naman, uminom ako. 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Puti na. I-try ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing Core, and then the vitamin C, at saka
hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon, kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dadalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ako makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko. Umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos, ang ganda ng aking tulog. Tapos, naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking, although kahapon 3 oras kami papunta sa Pili. Kadalasan nangyari niyan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon, tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako, kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun, nakagising ako, pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey, na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview, kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung ano, kasi ang dami kong maintenance, after na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano ba yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod? Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa hagdan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't wala hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pag 2 araw ko pang inom itong Amazing 4 niya, iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong Amazing 4 natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ito, pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, and even dito sa Pilipinas, and even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo, ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing 4 na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung nawala na yung maintenance mo, at yung strength and vitality mo talagang maganda na, at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na, ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa ating lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yung talaga, anhin pa natin itong lahat na nasa natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number 1 na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest, pa-doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa konti,
kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana wag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong to sa ating katawan. So lagi nyo tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health. Hopefully ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joy, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay kong 120 or more, kaya-kaya natin. So matagal pa ako kasi I'm already 62 years old. Okay, Lahat ng matagal mga tao ka kung doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So 62 years old na ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga si Amazing ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing Boy. So thank you so much. Okay, thank you so much. At mga kamising people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. If you say invest to your health, because health is wealth. Para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing Four na galing sa Amerika ay talagaan sa Mutsari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Bitito page. I-click lang po ninyo yan, just follow it at makikita ninyo sa Mutsaring mga testimonya at sangkatutak na nating natulungan na nagkaroon po ng magandang kalusugan. Maraming salamat, magandang tanghali. God bless to everyone and thank you so much, Director Joy, na ating pong hinahangaan. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Yes Will of the Philippines, which is I'm the present president. So, siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag-2020 at siya ngayon po ipinalat tayo na bumalik siya sa Bicol. Nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle C at ng ating Amazing Four. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung kakilala kami 2019 yun o 2020, Okay. na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung unang sa Hello everyone! Diyos, marahay na pagkahapon po sa inyong gabos. So, welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. So, my name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann. Bitito Penzena, magandang hapon po sa inyong lahat. Hoping po ay nasa maayos tayong kalagayan and of course, nasa maayos tayong kalusugan. So, ngayon po,
Samahan niyo po kami hanggang 6:30 in the evening. Ayan, so nagsalang na po ako dahil marami tayong pag-uusapan. Of course, ngayon starting today sana, 'di ba? Ang aming programa po ay mga 15 minutes. More on po tayo, amazing testimonials. And of course, after that, about naman po sa negosyo and testimonials uli. And ngayon naman, after na natitirang minuto, ay regarding na sa ating mga amazing products. So, galing si Doc Joey sa Dorotea. Yan, medyo na late po ang ating programa ngayon. At ang dami pong pasyente natin, di ba? Solo si Miss Len kanina dyan sa baba. At ayan, may galing po from Rapo-Rapo. And yung isa from Bakakay. Ayan po, yung ating mga pasyente kanina. At ang dami pang kumain. Ayan, so, di ba? Laban lang. Yan, so, kaya ngayon, nandun si Doc Joey sa baba. Ayan, kakarating lang. At siya ko na yung pina-assist doon sa isang pasyente natin ngayon. Ayan, grabe itong result ng kanyang mga laboratory. Yan, so, from Legazpi. Almost po ang kanyang blood uric acid, almost 644.24. At ang kanyang creatinine, almost 188.56. Yan, and of course, itong cholesterol, medyo mataas na din. Yan, yung kanyang blood urea nitrogen. Ayan, mataas na din. At ang kanyang color ng kanyang ihi, dark yellow. Ayan, ang daming health concern. At ngayon po, hirap na makalakad. Ayan, binubuhat na lang dahil maga na po yung paa. Ayan, so, ngayon, dahil sa mataas po yung kanyang yung kanyang uric acid, ito po halos hindi na magalaw. Ayan, na lumaki na ng lumaki yung kanyang isang daliri, 'di ba? So, yun po, hanggat sabi ko nga, hanggat po kaya na maaga pa na masolusyonan po ang ating health concern, magpakonsulta na tayo. Katulad niyan ngayon, halos mataas po yung lagnat ni tatay, 62 years old. Yan, ngayon yung kanyang creatinine mataas. Yung paa niya, grabing pamamaga. 'Di ba? So, yung kanyang uric acid, grabe din po ang taas. Yan, so, sabi niya, naka-trigger daw is yung pain reliever. Hanggat kaya po natin ang sakit, yan, so, kahit masakit na, yan, so, tiisin natin. Kasi yan, isa sa makaka-trigger po sa atin. 'Di ba? So, sa mga gusto po magpakonsulta, bukas po, open po ang aming office. Once again, dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, kanina, yung isang pasyente po, na galing from Rapo-Rapo, si tatay, yan, halos hindi po kumikibo, diba? Talagang ang hirap, diba? Buti kasama si nanay, yung panganay na anak, yan, galing pang from Rapo-Rapo. Buti na lang may uuwian sila dito sa Legazpi. Yan, so bukas pa sila daw uuwi sa Rapo-Rapo. Si tatay, may problema, yan, so psoriasis, diba? Halos po, sugat na yung buong katawan at sinabihan na daw ng isang doktor na wala na daw pong gamot doon, 'di ba? So, pinalipas ni tatay, yan, pero ngayon ang pinaka-main na concern po niya kung bakit po napunta dito sa amin is every minute, ayan, every minute daw po lagi siyang umiihi. Nung dito nga kanina nagpakonsulta sa atin, almost ilang beses nang umihi, 'di ba? So, at ang kanyang mata hindi na po nakakakita. Naawa na si nanay dahil sa paggabi daw, yan, nakikinig sila sa TV, nanonood ng TV, nalulungkot sila kasi si tatay ay diretso na daw sa loob ng bahay, sa kwarto, dahil nga hindi naman talaga siya makapanood ng TV kasi nga hindi na nakakakita. So, naggawa na si nanay ng paraan para po makapunta po dito sa Legazpi. Yan. So, kaya ngayon kanina, kahit wala po si Doc Joey, yan, tinawagan ko na lang po para siyempre mapakinggan din po yung boses ni Doc Joey at agad naman po natin na tinulungan. At sabi ni tatay, 'di ba, nakakatuwa kasi doon mismo
na after na mapainom ko po ng Amazing 4 and of course yung ating alkaline vitamin C and yung ating pomegranate, ngayon po, sabi niya, malakas na ako. Pinawisan po siya ng grabe. Pinainom ko ng juice kasi available na po yung juice namin. At yun, pinawisan na po siya. Kaya sabi ko, bago ka tatay matulog, ay uminom ka uli ng 3 na lang, which is yung ating vitamin C, and yung ating Mega 1, and yung ating pomegranate. Diba nakakatuwa? Kasi nandun pa lang yung tayo sa part na nag-start, pero sabi ni tatay, malakas na ako. Diba? So, hirap siya kanina, talagang hindi siya kumikibo. Talaga kahit kausapin mo, si nanay na lang sumasagot kasi nga talagang yung ano niya is parang nahihiya na siya kasi nga yung mga skin niya talagang sugat-sugat na. Yan. So, after no, na mapainom ko, gusto daw nila magmerienda, 'di ba? Kasi dito sa atin may special show pa tayo. So, nagmerienda muna sila doon. Ayan. So, pumunta din dito si Nanay Minda Monte Alegre. Yan, isang avid listener po natin na isa sa na-aksidente din po na hinabol ng aso. Yan, dahil po sa talagang nag-crack yung bone po niya dito sa likod, ay kailangan daw pong operahan. Pero but then, dahil po siya ay may kaalaman, may naranasan niya yung pag-take ng ating mga amazing products, ay hindi po siya nagpa-opera. Na hanggang ngayon, baka na-operahan siya, hindi natin alam kung buhay pa ngayon. 'Di ba, Nanay Minda? Ayan, nakikinig siya ngayon. Kakauwi lang kanina. Yan, so umuwi siya alas 5 na ng hapon kasi wala talaga akong kasama diyan. Sabi niya, samahan niya daw muna ako. Yan, so nung hapon na, alas 5 na, sabi niya doon sa papa ko, dito ka na, samahan mo yan sila. No? Huwag daw ako doon mag-isa kasi nga, syempre, delikado din po pag mag-isa. Yun, so na bumili din siya ng ating Mega 1 capsule kasi paubos na daw. At yung pamangkin niya ay binilhan niya din ng Mega 1 capsule. Ayan. So, ngayon, malakas na malakas si nanay. Biruin nyo dati, after nung makalabas ito ng hospital, talaga pong dalawa yung hawakan niya kasi hindi po siya makalakad. Ngayon po ay nagji-jeep na, ayan, hindi na siya nagta-tricycle, nag-arkila ng tricycle para makapunta sa ating office. Ngayon po ay nagji-jeep na siya, 'di ba? So, hinatid na lang ni Kuya Max sa jeep, ayan, na makasakay siya. Yan, so, yun lang, iniinom niya ngayon is Mega 1 capsule. Ayan po, kaya sa mga natatakot sumubok, na alam natin na marami na tayo natutulungan sa iba't ibang uri po ng health, karamdaman. Yan, subukan natin. Huwag tayong humantong sa point na ganito na yung result natin, 'di ba? Almost kung saan yan na due for dialysis na tayo. Yan, ang dami po ngayon nagkakaroon po ng kidney failure. Yan, mga chronic kidney disease. Yan, so ang dami po ngayon. Kaya po mag-ingat, 'di ba? So humingi ng advice. Yan, katulad dito sa ating mga amazing products, humingi tayo ng advice kay Doc Joey kung ano po yung mga dapat po natin na gawin. Ayan, sa second part po ay mapapakinggan po natin is more about naman po sa pagninegosyo. Ayan, so kabisado yan ni Doc Joey. Ayan, so ako kasi magkaroon talaga sa mga amazing products. Ayan, so but then thankful tayo kasi kahit na doon ay natututunan natin. Ayan. So, kanina mag-isa ako dyan. Ang dami pong kumain. Yung mga taga-iglesia. Ang dami nagpapaluto. Diba? So, yun. So, ang ating mga amazing products po, we have Amazing 4. Yan po yung pinagsama-samang 4 na kapsula na makakatulong po sa ating kalusugan. Na ngayon po, may dinagdag kami. Kaya naging Amazing 5 na, 'di ba? Amazing 5. Mayroon na tayong vitamin C alkaline. Ayan po. So ang ating Miracle C po, 5 different advanced form of vitamin C. Ayan. So maya-maya po may good news ako sa inyo. Isang user din natin kahapon lang nag-start mag-take ng ating amazing product. So again, ang ating Miracle C po, 5 different advanced form of vitamin C. So, ito po ay magaling sa may mga ubo, sipon, trangkaso, sakit sa puso. Ayan. So, ito din po ay magaling sa mga month-old na baby. Pwede pong uminom ng ating vitamin C. Sa mata, magaling din po ang ating vitamin C. Of course, ang Multi-5 natin, ito po ay binubuo naman ng 5 klaseng mga
mushroom. Ayan, so ito po ay pagpapalakas ng ating immune system sa may diabetes, cancer. Yan, so, ano pa ba? May mga bukol. Ayan, so makakatulong po ang ating Multi-5. Kung tayo po ay mahina na ang ating immune system, makakatulong din po para lumakas ang ating immune system. Makakatulong si Multi-5. So, si Mega-E naman po, ito naman po ay binubuo ng 5 klase naman pong mga berries. Ito naman po ay nakakalinis ng mga basura po natin sa loob ng katawan natin. Ito din po ay nakakatulong sa may mga prostate na isa sa pinakamadaming health concern ngayon. Sa kidney, yan, makakatulong kasi nga nakakapag-cleanse po siya. UTI, cancer, yan, so, kasi for detoxification po ang ating Mega-E. Yan, so, sa balat po natin, yan, kung bakit po kahit ngayon, 70 going 71 na ang ating CEO, ay talagang, wala pang wrinkle. Sabi nga ni BP Henry, di ba? Ano yung sikreto ni Doc Joey? Yan, so, ito lang po ang ating mga kapsula. Course, ang ating Mega 1, ito po ay pinaghalong Amazing Trio plus 7 added herbs. So, sa ingredients pa lang na meron tayo, talagang flash out ang ating mga health concern, diba? So, ang ating Mega 1, ayan, magaling din ito sa may mga asthma, dysmenorrhea. Kanina nga yung ating estudyante dito na nagbo-board sa atin na may menstruation, grabe daw ang kulog ng puso niya. Yan, pinainom ko lang ng Mega 1 capsule and yung ating Multi-5 coffee. Yan, so agad siyang uminom. Sabi niya, medyo na yung pakiramdam niya, gumaan-gaan na. Diba? So, good news po. Dahil kahapon, may nagpakonsulta po sa amin from Rapu-Rapu. 46 years old. Ayan, nakikinig siguro si ma'am. Ayan, nakatutok po siya ngayon sa ating programa. Yan, so siya po ay almost nag-200 yung kanyang BP. Yan, yung kanyang blood pressure. Pero inyo 200? Diba? Kung sa hospital yan, hindi ka na makakalabas, kailangan mo nang i-admit. Diba? 200. Talagang nagdamag, ay nahiga lang daw siya sa, sa duyan. Ayan, so, sabi niya, biruin mo Dok, nagdamag akong natulog sa duyan kasi talagang pakiramdam ko at yung paningin daw niya parang umiikot na yung buong bahay, 'di ba? So, talagang tiniis niya yon at kinabukasan nagdiretso po dito sa atin at hinanap po yung ating opisina. Ayan, so kanina kinamusta ko po siya, nag-message po ako kung kamusta pag-take ng ating capsule, nakatulog na daw po siya ng maayos. Ayan, so basahin natin yung message ni ma'am, diba? Si ma'am Nancy from Rapu-Rapu po ito, diba? So kanina message ko po siya, ay nag-hello siya kanina 2:00 ng maaga. Sabi ko man, good morning, kamusta po ma'am? Nakainom ka na po ba? Yan, so okay, salamat, okay na po pagmati ko. Maayos na po tulog ko, salamat po ulit, diba? So, nakakatuwa kasi marami kang tao na nagpapasalamat sa'yo kasi natulungan mo po siya sa kanyang health concern, diba? Kasi isa lamang po ang buhay. Biruin nyo, katulad noon, yung lola ko na mild stroke din. Yan talagang grabe, paralyzed po yan. Yan, so dahil sa may kaalaman tayo, natuto tayo kay Doc Joey kung ano yung gagawin kasi nasa bundok po kami. So, malayo, diba? So, may mga stock kaming mga amazing products. Yan, so pinapainom lang po namin. Yan, so, medyo kulang nga yung, yung dosage, kaya pumunta yung kapatid ko. After 3 days pa na kompleto yung pag-take ng Amazing 4 kasi kulang. Diba? So, yun, ngayon, diba, may alaga, ang daming inaalagaan ng mga baboy. Ngayon naman po, halos nakakaranas naman tayo ng grabing init. Biruin nyo kahapon, almost 43 degrees Celsius tayo kahapon. Talagang grabing init. Kaya po mag-ingat yung may mga maintenance, sakit sa puso, na mild stroke na stroke na. So mag-ingat po tayo, lalo na ngayon na grabing init. Mas mabuti na lagi tayong preparado sa ating sarili, sa ating buhay. Kasi if ever na may mangyari sa atin, gustuhin man natin na maibalik sa dati, pero mahirap na pong ibalik. If ever na may
nangyari ng hindi maganda, 'di ba? So, few minutes, magkakaroon tayo uli ng testimonials at ipagpapatuloy po ni Doc Joey ang ating programa about naman po sa DJB or Doc Joey Bitito Negosyong Pangmasa. Ayan. So, kanina yung mga pasyente po natin, kung bakit syempre sa hirap ng buhay ngayon, sino ang makakasustain na mga pambili ng mga pangangailangan natin. So, kailangan po natin magdagdag ng income. Hindi lang tayo laging nakaabang sa pension natin, kailangan makaabang tayo sa sweldo natin na alam natin na kinukulang tayo. So, bakit po nagkaroon ngayon si Doc Joey ng opportunity na makatulong po sa mga taong gustong madagdagan ang income. Kaya naman ngayon ay nagbukas po siya ng DJB Negosyong Pangmasa na talaga naman pong pangmasa for as low as 999 na pwede ka nang mag-start ng negosyo mo. Na ngayon po, halos marami na kaming mga reseller na nagbebenta po ng mga siomay natin, siopaw natin, at talaga naman pong kumikita po sila. Si Nanay nga from Sorsogon, si Nanay Gulayaw, na nag-start lang po sa 999. So, unang avail niya, 999. Yung second avail po niya is 3,450. At yung third avail po niya, dinagdagan na po niya ng ating amazing products. Ayan. So, ngayon, halos lumalaki na po yung income niya. Kasi nga, nakikilala na yung produkto po niya. Na ngayon din, si Ma'am Herlene Pabilonia, dyan sa Barangay Iraya, Ginubatan, Albay, na isa na po sa atin, dati pa na official distributor ng ating mga amazing products. Ngayon po ay dinagdagan niya din po ng ating siopaw. So, yung unang avail po niya, ayan, bumili po dito sa atin ng steamer kasi wala po siyang steamer. So, may sobra po kaming steamer ay pinabili po namin kay Ma'am Herlene at nag-avail din po siya ng worth 2,000 ng ating siopaw. So, nakailang avail na si Ma'am Herlene, diba? So, kahapon, nagpa-deliver din po siya ng ating mga siopaw. Ayan, kahapon, mainit-init pa, di ba? Grabing init. At dumating na din po yung mga stock po namin. Kaya punong-puno talaga yung freezer namin dito. Halos ilang ref yung nakasalang sa atin. Freezer, 3 freezer. Yan, yung isang malaki, 3 load, di ba? So, halos puno, halos kabi ko wala nang lalagyan. Buti nag-cash siya. Di ba? Kasi maramihan po mag-order si Doc Joey. Kaya medyo mura. Yan. So, kaya kayo ay hindi natin kayang bumili ng marami. Yan. So, ngayon, nag-set up si Doc Joey na 999 na pwede na kayo mag-start na negosyo po natin. So, once again, tomorrow po, bukas po ang aming office. So, we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, and front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, kompleto po kami sa ating mga amazing products. Ano man po ang ating mga karamdaman, ay magpakonsulta tayo kay Doc Joey Bitito. So, ang dami na pong natulungan ng ating mga amazing products sa iba't ibang uri po ng health concerns. So, huwag isipin po natin na kulang yung budget natin. Ano man po ang maging kakayanan po natin, ay huwag tayong matakot na pumunta dito. Kasi baka sa pagpunta mo, ay ito na pala yung hinihintay mo ng matagal na, 'di ba? So yung iba nga, katulad ni Ma'am kahapon, halos namatay na lang yung anak kasi nga ay hindi nahanap talaga yung office natin. So urgent na talagang kinonfine na sa isang hospital. Yan, so halos sabi niya pumunta kami ng 8 a.m. natapos 5 p.m. So, nagmakaawa na sila para makita na yung sitwasyon ng anak ngayon. So, halos dati daw hindi pa mahanap tong office natin. Yan, so, kahapon talagang sinearch nila yung ating opisina. Yan, so, kasi gusto talaga niyang magpakonsulta dito kay Doc Joey. Yan, so, nahanap naman kahapon, diba? So, again, ang ating office, dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, and front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, bukas po kami tomorrow, free health consultation po. Yan, so pwede po kayo mag-message kay Doc Joey sa 0910
0910-44-82598. Once again, sa 0910-44-82598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, kagabi nga, kagabi po, magsisimba sana kami kagabi, pero hindi na kami nakaabot. Kasi may dumating pa pong pasyente kagabi, ganun din yung sitwasyon. Katulad ngayon, kay tatay na namamaga na po yung paa, yung anak pumunta po dito, talagang hinana po yung office namin. Ayan, so hindi na kami nakapagsimba kagabi. Pero lumabas pa rin kami, pero sarado na talaga. Wala na talaga kaming na ano yan, dahil nga sa tinulungan muna namin yung si nanay, kasi nga ay gustong matulungan yan yung mama niya. Halos po umiiyak sa amin dahil po sa sitwasyon ng kanyang magulang. So, lahat gagawin ng anak, depende, 'di ba? Yung ibang anak talagang hindi kayang makita ang sitwasyon ng magulang. Kaya po 'yun, pagkatapos ng trabaho niya, talagang hinanap po yung ating office, 'di ba? So, again, ang contact number ni Doc Joey sa Smart po, we have 0910-44-82598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, yan po yung official contact number ng ating CEO na si Doc Joey Betito. So, kay Nanay Lilia Batalier naman po pala, yan yung apo, bumalik po dito kanina. So, tinanong ko po kung kamusta yung pag-take ng kanyang lola. Yan, so ito po ay due for operation last September sa katarata, 'di ba? Si nanay hindi na din po nakakakita at based sa result, mayroon po si nanay na katarata. So ngayon po almost ilang buwan na po sa amin na nagtitake. Ang sabi ng apo, may improvement po kasi halos nagbabago na yung paningin ng lola po niya. So kanina nag-avail naman po ng good for 1 month na Mega 1 capsule na lang at sinasabayan po ng ating Miracle C. At ngayon, halos paborito na ni Nanay Lilia Batalier yung ating Japanese siomai. Yan, nag-avail din po ng 2 box na Mega A coffee. Kaya po sa lahat, alam ko hindi magiging sapat ang mga testimonials kung hindi po natin susubukan, 'di ba? Kasi alam po natin na maraming natutulungan, pero marami tayong kaakibat na takot at duda sa ating sarili na hindi natin alam kung matutulungan tayo. Pero siguro sa pag-pray natin, sa pag-try natin ng mga produkto, ay baka ito na din po yung makakatulong at hinahanap po ninyong solusyon sa inyong mga health concern, 'di ba? So, prayer lang, 'di ba? So, ituturo tayo sa tamang landas, sa tamang daan na makakatulong at makakalunas po sa ating mga karamdaman. So, maniwala lang tayo, 'di ba? Subukan upang mapatunayan po natin ang kagalingan ng ating amazing product. So, isa po ako sa nagpapatunay, 100% po yan dahil po sa nangyari sa lola ko. Hindi po may biro yung nangyari sa kanya, na ngayon po alam ko nasa sitwasyon naman tayo na grabing init. Kaya po, ayan, so hindi po nawawala ng stock sa bahay, diba? So, more on po, nakaano pa talaga sila sa init kasi nga po ay isa silang farmers. Yan. So, yung pinsan ko na may asthma, ngayon po going 3rd year na sa BU. Yan. So, nag-aaral na po siya dyan sa BU. Going 3rd year college na po siya. So, yung dati, na-stop siya sa pag-aaral dahil po sa asthma. Yan. So, ngayon, mag-isa na lang siya sa boarding house niya, hindi na niya kasama yung lola ko kasi nga talagang okay na po siya. Pero dati hindi talaga ito pinapag-isa ng lola ko kasi nga yung asthma po niya. Kasi pag may asthma, anytime pwede pong mag-atake. So ngayon, almost po okay na at nag-maintain na lang ng Mega 1 capsule. So ako, may hyperthyroidism kaya hindi po biro yung naging buhay namin noon, 'di ba? Pero kung ngayon nakilala na natin yung ating amazing products, lahat po 'yan ay napatunayan natin. Kaya nga ay madali po natin siyang mai-share sa mga kakilala natin once na nag-take tayo ng ating mga
amazing products. Kasi hindi natin talaga magiging kapisado yung linya, yung pag-testimony kung hindi po natin na-try yung products. Okay? So ngayon, pwede natin mapakinggan yung mga testimonials natin na hindi pa na-play. At yon, tomorrow po, open po ang aming office. Harap mismo po kami ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Sentro po kami ng pangalan ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Harap mismo po kami yan. Nasa harap lang. Green Building. Okay? So, ang aming office po, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, ang contact number po ni Doc Joey sa 0910-4482-598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, yan po yung official contact number ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. So, punta na lamang kayo bukas sa mga gusto pong matulungan. Kung iniisip po natin na talagang humaba pa yung buhay natin at makasama ang ating pamilya, gagawa tayo ng paraan para po matulungan, malunasan po ang ating mga karamdaman. So, maraming salamat po. Huwag kayong aalis at ipagpapatuloy po natin ang ating programa through amazing testimonials. Yan, so see you tomorrow po. God bless, good health, and we love you all. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Miss J. Bayaban from Makakay Albay at meron po siyang ikukwento sa atin kasi dumulog po ito sa akin several months ago at ang sabi niya sa akin mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney at sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Migawan, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss J. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po ang magkukwento sa atin lahat. Miss J, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rimbera ng taga Makakay Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka po sa Megawan kay Dr. Joey po kasi nung ano po ako na hospital po ako, tapos pumunta po ako sa kanya na ano po ako ng Megawan. Tapos hindi po ako na-dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po, mataas po. Hindi agad ako na CT scan. Pero nung uminom po ako ng Megawan, bumaba na po. Saka ako na CT scan. Tapos, ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako pero nagpasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo kaya mag-radiation po. Kaya tuwa po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. May gawan po kay Dr. Joey dito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Kaya, yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat ko po talaga. Nakilala ko po siya at saka may gawan po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey Bitito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss J. At sinasabi ko bayaban ka kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po. Middle name pala bayaban. Bira nga pala ang ano yan. Okay, so yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si J. Ay medyo matagal na rin natin nakilala. At
Yun nga po, nalalaman tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom, nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating mineral. So, Merry Christmas, Jay, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Maraming salamat. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Miss J. Bayaban from Makakay Albay at meron po siyang ikukwento sa atin kasi dumulog po ito sa akin several months ago at ang sabi niya sa akin mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney at sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Omega 1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan po matulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Omega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year nang bumili kayo ng Omega 1. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi naano siya sa pag ng tubig. Yung igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo nung na good for 15 days, totally. Na talagang hindi na siya sumasakit yung puso niya. 3 days. Hindi na siya nang ihi. 3 days lang siya ng kagalingan. Ang ginawaan. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Panginoon nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak. Kasi ayaw talaga niya sa mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo yung urinary. Urinalysis. Sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta dito. So talagang very powerful in just 15 days po natulungan ng ating Omega 1. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Omega 1? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak para uminom nitong ating produkto na tatangin na galing sa Amerika? Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto walang side effect. Walang side effect kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Omega 1 na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So
sa